lang ang kailangan. Maaari Kailangan may tong masisirang kaplutuan ko tema, lengguwahe, Pwede. karahasan, sexual, horror, o droga Ilog na yung hindi galit. angkop sa mga bata. Pasaksaka ko, Kuya Cards. Mga higala, kumusta? Doon na tayo gihambing nga kasakit sa kinabuhi. Doon kasa, akong naapasal sa warehouse nga nagsabak-sabak na to sa Osaka, Unggoy. O mga kasinitian nga di mo may kalimtan. Anong imong pagkabigaon? Kama ba sa akong asawa? Bangas kaya Marlon. Kini si Presalan na Agnas alang sa Kini ang pagkaran nga mabati ninyo matagbuntag Lunes hangtod sa adlawng biyernes. Ano yung title na to? Dinilang sa MOR 101.1. Okay kaayo. Huwag na kumulong sa Sunday. Kini ang akong tugkaran. Good morning kapamilya! Good morning kabarkada! Alas 6:52 nas buntag! Kawan niya pa ninyo ang inyong Cardo Cupido mga kapamilya. Katong i-welcome ka na buntag! Wala pagduwa-duwa, wala pagtulot-tulot, wala pagtumat-tumat, wala paglima-lima. Ladies and gentlemen, Senator Manny Pacganern! Para sa'yo, ang loto na to. Para sa'yo, ang loto na to. Hindi ako sasaka, isisigaw ko sa mando para sa'yo. Ang loto na to. Tulad ko, may problema at pagsubok din ako sa buhay. Pero kaya kong maglatosan. O sa mangyad? Nagbakil. Ay, doon na ba yung kanta, anak? Ano? Kanabakil. Ano ang title? Ano ang... Kuan na nagduyog, anak, si Pilita. Pilita, ano ang kantahin mo, Ate Prissy? Bakil ako mahihiya. Si Pilita din nakantaan na. Si Pilita. Katong nagkanta. Pilita papilit. Di ba Corales na yan? Corales. Oh. Pilita papilit. Huwag makita yung bisag isa ka Pilita. Di ba? Pipit katong may pipit na eyak. Diba? Yan siya yung pipit. Mapipit. Walang pilita. Wa, di pangdilit sa kagwang tiguwang. Mahawa gani, di man dilit ang music. Sabaghap kan dako. Tagban ta kog balik sa ubang material din Gisabotahin. di ra ba ni imuha? Ayun, basta si Pilita, Pilita Papilit, Corales, Corales. ang yung kumanta ng Bakil. Bakil. Bakil, Bakil. Siyempre kauban na natin, Siyempre Kuya ka ba na ito Cardo. mga kapamilya? Ang ato Walay ang- lain ang ato ang way ka bakil-bakil. Meron Grabe. din siya sa DI. Ano ang ibig sabihin ng DI? Dakog itlog. Abili mo dance instructor. DI. Manang ganan ang mga metrics of DI. Dakog itlog. Ang mga matrona, ganahan kinag DI. Wala si Mas Jeffrey, mayroon siya. Usay, no? Usay cards. May ko ninyo cards. Oh. Pero pag ihatod na ko akong anak sa eskwelahan, Oo. ilisos ako kadali kay inyo na ako ikon kay Boys PG na siya tipres. At least, dili ko HPG, Highway Patrol Group. Bangal. Ano siya kagapon na katong giwahing na ko, no? Giwahing. Ayun. Dalian na ko nila kapinto ng DXAB. Wahing man gid na siya Jipre, kay usay doon ay kuto. Nahibong na lang ka nga katol kay mong etmi games. Wala iwahi kay basig na garapata. Hibong na lang ka nga, nagdaot ka. Sakit
sakit sa kong na. Ayan maraming salamat ka pala dahil always din mamimino sa atin, ang mga taga pag-ibig. Butang sa iyo yan si Ma'am PB, Kunana, at saka ang mga taga Holy Spirit Academy of Kalinan na may minaw pala sa atin yan si Sir Paul. Thank you Sir Paul, at saka si Mami Arlene, di Guzman Kunana na may minaw sila dyan sa Kalinan, napakakusog ng MUR. Oy, ako sa din sampiton ang mga naminaw na to diha sa may Tuban, Santa Cruz. Labi na nila ni Mercedita at Ngal o ni Leonardo Patutya. Ay! Ayan, thank you. Mamiminaw din ang mga taga Malita, Davao Occidental. Ang nag-PM sa akin kagahapon, grabe. Sa iyo daw talaga sila magmamata kasi pakusgan ang radyo. Kasi nag-trip everyday. Mga taga Santa Cruz at saka yung mga taga Malalag, Davao del Sur kay Unak at kay Archil at saka kay Iron at kay Lia. Diba? Alam mo si John ba? Kinigit si Prisi, nigit ko pugong. Si Sir Jeffrey Bayon di ay. Jeffrey Bayot. Si Jeffrey Bayot? Bayon. Bayon. Jeffrey Bayot. Naminaw gina sa permintikin sa MOR. Always Pero pala. mag-speed si Ate Pres. Kuslo ko nilang big si Ibi. Atik-atik, dig balita-balita. Ako na nakahatod na toron. Alas City na klase. Yan. Nakahatod na toron. So, Si Kuan po, senador. Sino yun? Atong amigo nga Kuan, si Sir Joel Bustamante diya sa Maa. Ay, thank you. Oy, online si Doc Flor, Ay, Doc Flor. Ay, si Doc Flor, parang walang trabaho yan, Doc Ado-ado Flor maminaw Morello. ng imuan. Si Parang Doc- ano, gibuhap. Ingon pa si Doc Flor Morillo. Ah. Ang bungan ko no ka Ate Pers ingon sa kong sekretary. Ay, wala namang DJ na hindi ang bunga. Ay, oo. Lahat ng DJ ng MOR, puro ang bunga. Bawal Yeah. gid ang batignaw nganhi. Oo. Kay Bawal. kung batik kag naw, ma-apply ka ngani, Oo. isod ka dito sa Regal Shaker. Dito na sa Shake Rattle. Shake, rattle and toll. Dito mo mag-uban ni Matrix. O ni Predator. Ay, wag mo lang ganyan yan. Ano yan eh. Tsaka wala talaga. Yun si, ang kasama natin matagabi eh. Ay, napakapugi niya. Ay, oo. Yan ang mga itsura ng mga yung mga taga Middle East. Oh. Middle East ang dagway niyan. Murag na igog kuruga virus. Wala sa gisag pa upito kaagta. Ang gidautan sa pito ka manananggal. Okay. Agay. Yan ang i-greet niya. Ate Pres, ala ni si Kuan Rio. Oo. Kung saan ako na to'y apelido atong i-greet ni mga taga Santa Cruz. Si Mercedita at Ngal. Kasi ka na yan trompa diya. Kiring si Kuya Cardo. Kiring. Imagine. Kaya may tama ito sa ospital, ng bangko, sampitan may nag-unang apelido. Pintahay, Baltolo Ricky. Baltolore Ricky. Okay, dito pa si Mercedita. At nga ang Mercedita. Hindi niya ang tanan. Lahi na kapelido. Ay, lahi-lahi talaga. Mamagay apelido na si Joselito Lubot, di ba? Doon na sa ko'y nakabasa ko. Joselito Lubot. Marcelito Kuan. Oh. Marcelito Tumoy. Oh. Pumoy. Pumoy. Tumoy. Oh. Si Marcelito, na ba yan sa Grand Final, no? Oh. Sa Nasuot na siya. nasuod na siya sa Grand Final ng champion ng America Got Talent. Oo. Ano yan? Silihan na nila, Kani, tinuon na rin ang pangalan. Si Bilateria Parata. Dakoville at 22 na siya puyo. Dakoville at 22.
siya nang nahang kayo. Og acidic kay og pangan. Tingilngig. Ay, ang mga pangalan sa una, mga mga unique, di ba? Oo. Mga Marcelito, mga Los Biminda, Oo. mga Ginoo- Susana, mga Ginoo, Bertusio. Parata ang apelido. Parata. Ay, may classmate ako dyan. Parata. Oo. Si Bibi Parata. Oo, classmate ako si Bibi Parata. Ay, ang kuya si Pipi Parata. Oh. Inakuduan ana si Lungnato upload. Kaya ka... Kaya... Kaya ang mama kasi... Asa na? Mugawas na ko kuya Wala ka wala pa. Oh, Padulong pa. Wa pa maabot. Padulong pa, Earl. pagulong pa? Ay, kadali lang kayo, Earl. Yan ang mga niyan, mga pangalan sa una, di ba? Na ang mga Israelito, Oh. mga Victoriano, Mm. Pipito, yun, di ba? Pero yung ano talaga, anak ni, ano yun, si... Sila si Adelaida Tuy Hakaw. Adelaida to yun. Sabi, Ate Pres, cute. Pamatay si Kuya Carlo. Ang utong-utong. Creepy parata. Maulang kuya ni Bibi, si Pipi Parata. Oh. Manang Gin mo kuan anak kung high blood mo. Ayugin mo tilap anak. Samot inyong hypertension. Bawal mo sa high blood ang mga kanang parat. Hindi, apelido yan. Apelido yan. Apelido. Oh. Ayan, thank you very much at ready na Kuya Carlo ang ating litter cinder. Napalig yung silingan, Delive. Si... Hindi na ako din pwede pasawa na. Ayaw, yan mo na Lain yan. naman. Oo, Oo. sila Buboy Butoy, og si Kuan, Dudong Kubra, dyan sa may, Bangkirohan, marami dyan. Si Iwing, si Bunyong, mga kapangalan pa lang daan na kuyaw na kayo. Sige, magkakatawa sa mga text nila, Kuya Carlo. Ay, pangalan doon isa din ako pwede mabig dyan. Nahimulot ka? Na, Oo. si Otensio. Ay, kaupan ni sila ni Authentic. Oh. Authentic kayo na kanahan. Ayan, ay mo exit na ako, nasa na ang Nana gis. siya? Wala pa. Ako pang gi-chat, ma'am. Tawagan ako ron. Oh, tawagin lang. Oo. Gamay lang nga time. Oh. Ah. Ay, hello kay Ate Tina Cabanyera. Advance happy birthday karong Feb 14, Ate Tina. Ay. Oy, Markini Buhol, sumaka ka na dito. Asa na? Magtiping na tayo. Asa na ka, sir? Ano na ang ulat ngayon? Sige. Sige, Ate mag-meter Pres, sindi na larga tayo. Sige. Karan. Gawanan. Mayang adlaw, Priscilla, Kuya Cards, o kanina Senator Mami. Tawagan na lang ko ngan nga milay. Nga taga malay-balay. Usa ni mo isay-say, Priscilla. Paliwan ako sa pagtukar sa awit nga naguluhan. Mahal kita. Grabe na eh. Dalion na to, Ate Pres, kaya mag-taping pa sa senador. Oo, magtitiping ako kasi may ano tayo ngayon. Ate Pres, Ah. larga, Ate Pres. Priscilla, naaghat ko sa pagpada sa SWAT diha ninyo. Kay gusto na ako mangayo og katinawan ning ako ang sitwasyon karon nga nag-umol sa ako ang panumduman. May tungod kini sa akong uyab gidiha nga naa sa Davao. LDR man gud mi Priscilla sa akong uyab. Maong kanagabi ko magkol sa Mag-uol. mag-uol sa sigig punay. Ano ko sigig kol? Magpunay jud ko gunauna niya.
kada adlaw sa kabuhan o kada usa ka buwan Priscilla, kausara mi magkita ni Elman. Kay Oy, sikyo man gud ni siya. si Ilman pala yan. Si Elman, yun Elman man dahil niya. Katuman ang kuan, oh. Oh, ang tibay na to nga guide. Atong Para guide. wa Para para wala. way alkanse sa amo Priscilla. Mag-abot mis tunga sa among matag lugar. Taga Davao man siya, o niya ako taga Malaybalay,